Happy New Year mga idol! Unang araw ng taong 2025. Hoy, it's a doggy. Uy! Buti na lang, dog lover ako. Tignan nyo mga idol lang. Bumukas yung gate, tignan nyo. Antayin lang natin kasi automatic yan. Happy New Year day! Ayan sir. Namin. Oh, ay ito pala yung bunso kong kapatid. Tawag ko dyan Banineng. Oh, Elizabeth. Oh, Elizabeth na. So, shoutout nga pala dito sa pusa namin dito. Tingnan nyo naman kung paano ang Excel niya. At dito nga pala mga idol, no? So medyo bibilisan natin dito kasi nung nakaraan pa lang nagbiyahe kami, may nambato kasi sa amin dito mga idol. So dito tayo na binato mga idol itong part na to. Kaya talagang bibilisan natin dito. Kasi tingnan nyo naman kung gaano kadilim itong part na to, no? Yo, Happy New Year mga idol. So another rides na naman pala tayo. At unang araw ng taong 2025. At unang rides pala natin. Kasama natin si Mrs. At ang gamit natin ay si red na pula mga idol. At magra-rides pala kami dito sa may part ng Bulinaw. So dito na lang muna kami pupunta sa may Bulinaw. At the same time mga idol, dadalaw din tayo sa magulang ko. Punta lang naman tayo makikain ng spaghetti. So yun yung pupuntahan natin ngayon mga idol. At magandang hapon sa inyong lahat. Welcome back again sa ating panibagong rides. So kumusta naman po ang New Year's Eve nyo mga idol? Napalaban ba sa kainan at inuman? So kami pala kagabi punting inom lang tapos kain. At pagkatapos nun ay natulog na rin kami. Dahil napaos na rin ako mga idol, kakabidyo okay. Dahil si Mrs. hindi makakanta dahil wala siyang boses kagabi. Wrong timing. Namaos na siya mga idol eh. Tapos ang daming handa na natira kagabi. May pansit, pansit canton pala yun. Tapos may graham, mango graham ba yun? Be? Mango graham, tapos macaroni, salad. Tapos ano pa yung iba, basta may leche flan pa. Tapos mayroon pa yung kaldereta. Pero yung barbecue naubos kagabi. Naubos ba yan? Yung barbecue? Hindi, ay may natira pang barbecue. Tapos yung dinakdakan mga idol, may prutas. So yun yung mga handa namin kagabi. Tapos yung iniinom namin kagabi yung mojito na pomelo flavor. Hindi pa namin naubos yung isang bottle mga idol, no? So
So ganun lang kami nagsalubong ng bagong taon. Tapos ang dami rin nag-moto show kagabi mga idol. Grabe. Pero hindi ko binanatan na binumbahan tong si Red na pula. Ayaw ko kasing masira yung motor ko mga idol, no? Malaki kasi ng gastos pag ganyan na sumabog yung mga motor. Kaya tamang gumba lang tayo. Paligurado sa lugar nyo mga idol, marami din nag-moto show, no? Usong-uso na yan ngayon, nowadays. Sa henerasyon ngayon yan na yung yan na yung anong tawag doon, yung paputok ng mga kabataan. Hindi na kailangan ng mga binibili na yung parang mga kwitis, ganyan, di ba? Bla yung whistle bomb, hindi na kailangan yan. Motor lang ibigay mo, sigurado may pampaingay na sila sa bagong taon. Pero kami nila misis mga idol konting andar lang ng motor. Tapos yun nga, pinaingay ko lang yung bunganga ko kasi kumanta ako kagabi. Parang tayo na lang yata yung nagbibidyoki kagabi. Sa sobrang tanda ng boses ko mga idol, nakatulog lahat ng mga kapitbahay namin. Nabot kami ng 2:30 na nagbibidyoki kagabi. Tapos kanina nagising kami 9 o'clock na ng umaga. Pero thank God pa rin kasi nairaos namin na salubungin yung year 2025. At siyempre dalangin namin na sana ay mas maraming blessings pa yung dumating ngayong 2025. Talaga mga idol yung tunugan ng 155, oh. Ang angas, no? Honda 155. Grabe, napaka-angas ang tunog mga idol. Relax tayo. Touchdown pala tayo ulit mga idol, no? Barangay Tara na naman. So ito talaga yung laging madadaanan mo kung papalabas ka ng Anda o Pangasinan, o kaya papasok ka ng Bulinaw. Alright, so papasok na tayo ng Bulinaw mga idol. So tamang chill ride lang tayo para naman mas lalo nating makita yung magandang view dito sa Bulinaw mga idol. Lalo na itong napakaganda nilang daan, no? Uy, it's a doggy. Uy. Buti na lang dog lover ako. Napakaganda ng panahon ngayon mga idol, kaya napakasarap na mag-ride. Ang ganda naman ng unang araw ng 2025.
grabe mga idol, oh. Napakarami ng sasakyan na yun na papauwi na, yung mga galing sa Manila, no? Kasi kung bakit naman na bukas may pasok na yung mga bata. Kasi 'di ba dati-rati pag ganitong kunwari ang araw ng bagong taon is Lunes, Martes, Miyerkules, yung pasukan natin noon is sa susunod na week na. Parang gano'n, 'di ba? Mga batang 90s. So, yan, relate kayo, no? Samantalang ngayon, unang araw ng 2025, tapos kinabukasan may pasok na sila. Parang hindi naman nila na-enjoy yung bakasyon, no? Sigurado pagod na pagod pa yung mga yan. Kasi siyempre ngayon pa lang yung uwian nila, pabalik sa mga kunwari sa Manila, ganyan. Ibabiyahe pa lang sila ngayon, tapos bukas may pasok na. Sigurado pagod yung mga bata, kasi biglaan silang nag-declare na bukas may pasok. Dapat sana sa susunod na Lunes na lang sana, no? Kaya napakaraming sasakyan ngayon na nag-uuwian mga idol. Parang hindi naman nila na-enjoy ang bagong taon, no? Imbis na ngayong araw is family day na sana, wala. Siyempre babiyahe na sila para bukas makapasok sila. Si Milay nga kanina mga idol, sabi ko kay Milay, mag-absent ka na. Sabi ko, ayaw. So doon nyo makikita na masipag mag-aral yung bata. At shoutout nga pala mga idol kay Boss Edmond Caranza. Yun, muntik ko na makalimutan. So maraming salamat pala sa binigay mong GBT sticker kahapon. At ngayon luluwas sila ng Manila mga idol. So ingat sa'yo Boss Edmond Caranza. Ayan. Binigyan kasi ako kahapon mga idol ng GBT sticker. Talagang pumunta pa sa bahay para lang may abot sa akin yung sticker para makapagkita kami. At touchdown na pala tayo mga idol, no? So nandito na pala tayo sa Barangay Liwa-Liwa. So ito yung unang destination natin. At dadalawin natin yung mga magulang namin, no? Alright mga idol, so dito na rin pala nag-base yung mga magulang ko mga idol, no? So yung nanay ko pala is from Carot, tapos yung tatay ko is taka dito talaga sa Bulinaw. So nung natapos na nagturo yung nanay ko, nung nag-retire na siya, pumunta na sila dito sa Bulinaw mga idol. Kaya medyo napalayo na tayo sa pagdalaw sa magulang ko. Dati-dati kasi nasa Anda lang sila sa may Carot. Alright, so papasok tayo dito sa may Liwa-Liwa, dito sa may Dalan sa Lumagi, kung tawagin nila. Dalan sa Lumagi. Uy. At alam nyo ba mga idol, no, itong daan na rin na ito ay papunta na rin sa may Patar Beach. So ito na po yung shortcut na papunta sa Patar Beach mga idol. So ang labas pala ng daan na to is Balingasay Road. Kaya sa mga gustong magpunta ng Patar, pwede kayong dumaan dito.
para makatipid din kayo sa gas, no? At alright mga idol, so nandito na tayo. Alright, dito na tayo mga idol. Baba na, Bi. Dito ka sa baba. Kabila, yan. Titit. Tingnan nyo mga idol lah. Titit. Bumukas yung gate, tingnan nyo. Antayin-tayin lang natin kasi automatic yan. Nan. Kaya nga sinama kita. Tulak mo lang. Kaya sinama kita para may tagabukas ng Hindi kaya ng powers, be. Kaya naman pala Kaya naman pala. At ang unang sumalubong sa atin ay aso. Ito yun, namatay. Alright, so, nandito na tayo mga idol, no? Ay, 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 ay. Uy. Si Mrs. hindi makalapit yun. Tignan natin. Ay, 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 ay. Ay, yun pala yung daddy ko mga idol, oh. Ay. Happy New Year day. Alright mga idol, so inabot na kami ng gabi dito. Ay, ito pala yung bunso kong kapatid. Tawag ko dyan Banineng. Oh, Elizabeth. Oh, Elizabeth na. Tapos ito naman si Kitty Yummy. Alright mga idol, so inabot na kami ng gabi. So ang oras pala, anong oras mo na dyan, be? Anong oras mo na, Neng? Wala. (8:29) So 8:29 na ng gabi mga idol. So dito na kami naghapunan. So dito kami nagtanghalian saka naghapunan. So kasama namin sila mami saka si daddy. Yun yung mga magulang ko mga idol, no. At ito nga pala yung bahay namin dito sa bukid. So hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi napasarap ng kwentuhan. Siyempre spending time with the family, diba? Ay nako.
At shoutout nga pala dito sa pusa namin dito. Tingnan nyo naman kung paano ang scale niya. So nilagyan pala ng ganito kasi nagkakaroon ng kanyang sugat dito sa kanyang katawan. Anong tawag doon? Kinakamot niya, dinidilaan niya yung katawan niya, kaya nasusugat mga idol. So, nilagyan nila ng ganito para hindi na lumala yung kanyang mga sugat. Pero ang cute, parang alam mo yung parang manika na? Parang salbabida lang. Alright, so kita-kits na tayo mamaya sa daan mga idol kasi papauwi na kami. Alright. So sana ay maging safe yung biyahe namin ngayon. May gawid kami, Pai. Happy New Year. Dito na. Neng, awin na muna kami, Neng. Bye-bye. Emboy. Mga kapatid ko. Uwi muna kami. Sige, bye-bye. Tara na, be. Alright mga idol, no? So hindi na tayo nakapasyal sa Bulinaw dahil napasarap ng kwentuhan kasama ang family. Pero sakto lang dahil spending time with the family, di ba? At ginabi na talaga kami mga idol. Darating kami siguro sa bahay ng 8. Ay, mga 9 na siguro. Oh, kaya nga eh. Mga 9 na siguro kami makakauwi mga idol. Kahina pa naman ang ilaw yata. Ay, sakto lang. So tamang takbo na lang tayo mga idol kasi mahirap na. Baka mamaya biglang may tumawid na aso. Lalo't kasama natin si Mrs. no. Ay nako. Pero grabe, napakalamig. Ramdam na ramdam ko yung lamig mga idol kahit naka-jacket ako, no. Pero dito kasi sa Bulinaw mga idol, kasi mataas na lugar kasi ang Bulinaw, malamig talaga siya. Lalo sa madaling araw mga idol, no, malamig ang Bulinaw. Inuubo naman din si Mrs. Kaya sabi ko yung makapal na yung isuot ng life vest, reflectorized vest. Pero may jacket naman si Mrs. mga idol. Kaya hindi ko na masyadong binibilisan para hindi masyadong malamig. So first time lang din namin na magbiyahe ng gabi. At unang araw pa, unang gabi ng 2025. At nandito kami sa daan. Pero sulit naman yung rides natin mga idol, no. Alright mga idol, no? So touchdown pala tayo dito sa may barangay Kulang, Bulinaw, Pangasinan. At napakasarap pala mag-rides pag ganitong gabi, no? So ngayon pala na-experience yung ganito magbiyahe ng gabi mga idol. Yung as in malayo yung biyahe, ngayon ko lang na-experience. At first time ko lang din may biyahe ng ganitong gabi, si Red na pula, no?
lang mga idol is marami tong street light dito sa Bulinaw. At hindi tayo nahihirapan na makita yung mga nandito sa paligid natin. Kagaya no, may pusa, diba? So, napakaganda pala ng maraming street light dito sa malapit sa daan. Oh, tingnan nyo naman mga idol, oh. Oh, diba? Makikita mo talaga yung mga nasa paligid mo pag ganitong gabi habang nagbabiyahe ka. Oh, napakalaking tulong ng street light mga idol. Oh no. Yun lang ang lakas ng ilaw. Talo tayo dun. Alright mga idol, no? So malapit na pala tayo sa papasok papunta sa Anda. Alright, thanks God, papasok na tayo ng Anda mga idol. Pero dahan-dahan lang tayo dito. Okay ka lang dyan, be? Inuubos si Mrs. mga idol. Papasok din ng Anda to. At dito nga pala mga idol, no? So medyo bibilisan natin dito kasi nung nakaraan pa lang nagbiyahe kami, may nambato kasi sa amin dito mga idol. Nung hindi ko pa natanggal yung kulong-kulong kay Raptor na pula, binato kami dito sa may park dito mga idol. Ha? Ay, oo. So binato kami dito mga idol, no? Kaya medyo bibilisan natin dito. Hindi naman namin nakita kung sino yung nambato sa amin. Pero yung binato is lata. Alam niyo yung lata ng Alaska, yung condense, yung malaki. Ganun nga mga idol yung binato sa amin. Mabuti na lang kamo, napansin ko yung lumilipad na lata, kaya medyo nag-brake ako. Kasi kung hindi ako nag-brake, tamang-tama sana yun sa headlight ng motor kong si Raptor na pula. Itong part na to mga idol, ito to. Oh, dito tayo na binato mga idol, itong part na to. Kaya talagang bibilisan natin dito. Kasi tingnan nyo naman kung gaano kadilim itong part na to, no? Kaya medyo mas mabilis tayo ng konti dito. Oh, may butas pala dito, may kanal. Ayun, nakita ko na yung kanal. Ay, thanks God, nakaligtas tayo dun sa may madilim na bahagi dun mga idol. Grabe, no? Wala man lang street light doon. Napakadilim, di ba? Nakita nyo naman. At touchdown pala tayo dito sa may barangay Katubig.
So dito na tayo mga idol. Dito na yung on the bridge. Kaya thanks God talaga. So yun lang naman yung medyo kinakatakutan kong daan mga idol. Yung part na yun, yung kanina, yung madilim. Yung sa kanina nga, diba? Hindi ko nababangkitin kung anong lugar yon. Pero grabe no, nakakatakot yung part na yon. Touchdown! And alright, nakarating na tayo ng Anda mga idol. So ito na yung madalas natin binablog na checkpoint. Pero ngayon wala silang checkpoint ngayon. If I think nagpapahinga na rin sila. Pero laging may naka-duty dito mga idol. So shout out sa mga masisipag nating kapulisan dito sa Anda, Pangasinan. Alright. Alright mga idol na, so touchdown pala tayo dito sa may barangay Malung, Anda, Pangasinan. At malapit na tayo makarating ng bayan mga idol. Napakasulit talaga ng rides na to mga idol. Magmula kaninang tanghali nagsimula na tayong mag-rides. Tapos yun nga lang kasi napakwento tayo dun sa bahay nila mami kasi daddy. Kaya inabot na kami ng gabi at dun na kami kumain ng panggabihan. Kaya ngayon lang kami makakauwi. At ibablog natin to hanggang sa makarating tayo dun sa bahay. Grabe. Yung nag-rides tayo mga idol, isang bar pa lang yung nababawas sa ating gasolina. Hindi napakalayo na nang narating natin. Grabe, matipid pa rin kung alaga natin si Raptor, si Red na pula, no? Hindi pa rin siya ganun kalakas sa gas mga idol. Kaya sulit na sulit pa rin pang long rides to. At alright mga idol, so nandito na pala tayo sa poblasyon Anda, Pangasinan. At makita nyo naman yung mga street light na dito, grabe. Napakaganda mga idol, no? Pag may street light talaga sa daan. Makikita mo, unlike kanina, no? Grabe, napakadilim. Nakakatakot. Si Mrs. nga napakapit ng mahigpit sa akin eh. Natakot din si Mrs. kanina mga idol. Eh kahit naman sino eh, matatakot talaga pag ganun. Mabuti na lang dito sa pagpasok natin sa poblasyon Anda, Pangasinan eh, napakaraming street light na. Ay, anong oras mo na be? Uy, 8:50 na mga idol ng gabi. 8:50. So
halos magta 30 minutes na tayong bumabiyahe. Pero kung talagang bibilisan natin mga idol, mga 30 minutes lang nandun na tayo sa bahay. Kaso hindi pwedeng ganun. Magbagong buhay na tayo mga idol. Hindi na tayo, anong tawag doon, hindi na tayo yung waswasero. Wala na tayo, chill riders na tayo mga idol. Magbagong taon na kaya magbagong buhay na tayo. Ay, sarado na lahat-lahat dito sa bayan ng Anda. Cubao, Balintawak, biyahe ng 5 star. Alright. Napakarami na mga idol yung mga babiyahe papunta sa Manila. Halos mapuno na yung 5 star doon, no? Yung babiyahe sa Cubao, Balintawak. Alright mga idol, no? So papasok na tayo sa may papuntang Barangay Karot. So kakaliwa lang tayo dito mga idol. Ay, malapit na tayo. Malapit na tayo sa bahay. Sa tansya ko ay nasa 2 kilometers na lang siguro. Grabe ang lamig. Alright. Grabe ang lalakas ng ilaw nila, no? My eyes, ang lalakas ang ilaw nila. Pero dahan-dahan lang tayo dito mga idol, dahil nandito na tayo sa may part na malubak. At ito yung magpapatagal sa biyahe natin na makauwi mga idol. Kaya yan mga idol, oh. Grabe mga kanal. Grabe mga kanal dito mga idol, no? So dahan-dahan lang tayo. Napakahirap kasi mga idol yung ganito, no? Yung bibilisan mo sa ganitong part, ang daming malalalim na kanal, tapos max pa yung gamit ng motor mo. Sigurado bengkong yan. Pero siyempre ayaw kong mangyari yan sa alaga kong si Red na pula. Kasi ingat talaga ako sa motor kong to mga idol. Oh, grabe, kita nyo naman mga idol, oh. Mukhang nangalay yata si Mrs. eh. Nangalay ka be? Nangalay ka?
Malapit na tayo. Thanks God mga idol, dahil malapit na tayo. At ito na, Barangay Karot na mga idol. Sakto, ito yung araw ko ng Barangay Karot. Ay, thanks God. Sabi Sabi no, napakalayo ng biyahe natin ngayon mga idol. So dahan-dahan pala tayo dito mga So dahan-dahan pala tayo dito mga idol no, kasi marami yung tricycle driver na nagsasabi na may tumatawid doon na malaking ahas dito sa part na to. So sabi nung isang nasalubong namin nung nakaraan, sobrang laki daw ng ahas mga idol, na muntik pa siyang matuklaw dito sa part na to. Ay, buti na lang wala mga idol. At yes na yes, papasok na tayo ng Marimpay, Sitio Marimpay mga idol. Nakahinga din tayo ng maluwag. Papasok na ng Marimpay mga idol. Alright. Buti na lang talaga, pwede pang long race itong alaga natin si Red na pula mga idol no. Hindi pa rin nagbabago yung takbo niya kahit malayo yung binabiyahe niya mga idol. Ito lang ibig sabihin yan, kondisyon yan. Oy, alright mga idol, so andito na tayo. At maraming salamat sa inyong panunood hanggang sa natapos nyo ang video na to. Touchdown dito sa bahay mga idol. At thanks God kasi safe and sound tayong nakauwi. Alright. Alright mga idol, so dito na matatapos tong vlog natin. At ingat po tayong lahat and God bless po. Alright, so see you po sa next na vlog natin mga idol. Oy. Parking na muna si Red na pula. Yawn.